Hi everyone, and welcome to G Diaries. For today's video, I'll be sharing with you my thoughts about online education. I will be enumerating its advantages and disadvantages that are purely based on my personal experience. So sit back, relax, and be informed. Huwag niyo pong kalimutang i-like at i-follow ang aking Facebook page at mag-subscribe sa aking YouTube channel. A lot of traffic. Let's go, lose control, slip and slide on the dance floor. Let's go. So, dahil nga sa pandemic na nangyayari, masasabi natin na hindi pa talaga safe yung mga estudyante na pumasok sa mga schools at universities. Kaya naman kinoconsider nila ang pagkakaroon ng online classes. Ano-ano nga ba ang advantages at disadvantages ng pagkakaroon ng online classes? Disclaimer lang, ito po ay, ang masasabihin ko po ay based lang sa aking personal experience dahil currently ay enrolled po ako sa isang graduate study program sa isang open university dito sa Pilipinas. Pag sinabing open university, pwedeng mag-enroll kahit nasaan ka man sa mundo. I mean, as long as nakapag-comply ka dun sa mga requirements na hinihingi ng school at ng program na pag-enrollan mo. Pero merong mga ibang open university na meron pa rin parang blended pa rin. Meron pa rin face-to-face. Pero yung sa amin ay 100% online talaga siya. So, ano nga ba yung mga advantages at disadvantages ng online education? So, number 1 is flexibility. Dahil online class nga, meron lang kaming module na sinusunod before ng start ng SEM. So, nakalagay na doon yung mga requirements. Pero merong mga specific tasks na hindi pa parang detail yung instruction. Kailangan talaga parang step by step pa rin kahit may module. So, nasabi kong flexible kapag online class kasi kahit nasaan ka, pwede mong gawin yung mga assignments mo. Tsaka pwede mong i-schedule yung mga gagawin mo. Pero kahit meron kami module, meron pa rin mga siniset na deadlines yung mga prof. Kailangan mo pa rin siya sundin. Mas flexible lang siya kumpara sa face-to-face na klase. Next is accessibility. Gaya na nabanggit ko, pwede ka kasing makapag-enroll kahit nasa ibang bansa ka at gusto mong mag-aral dito sa university dito sa Pilipinas if ever na nag-offer sila ng online class or open ng online education. Through open university din, nabibigyan ng opportunity yung mga nasa malalayong lugar na makapag-aral pa rin yung mga nagtatrabaho. So, mas accessible yung education dahil sa pagkakaroon ng online classes. Accessible din siya kasi kahit nasa probinsya ka at gusto mong pag-aralan yung kurso na hindi ino-offer sa lugar nyo pero ino-offer siya online. So, malaking tulong din siya. Pwede mo rin siya maging option para ma-take mo yung course na gusto mo. Number 3 is discipline. So, dahil online nga yung klase, walang magbabantay sa'yo. So, mas matitrain ka at na maging disiplinado sa pag-aaral kasi wala namang nagbabantay, walang mag-check kung magagawa mo yung mga assignments mo. So, kung hindi mo napasa yung requirements mo, so, mag-reflect pa rin yun sa grades mo. Next is, through online classes din, para sa akin, na-improve yung writing skills. Kasi, compare mo siya sa face-to-face. Gaya nung sa amin, meron kasi kami tinatawag na parang discussion forum online. So, magpo-post ng question yung prof namin and then dun kami magsasagot. Kung normal class kasi yun, kung face-to-face, pwede mong sagutin ng informal way. Pero kapag online, mas okay na, mas
mapapressure ka na gawing mas formal yung approach mo, yung pagsagot mo doon sa question. And usually, kapag sinasagot mo yung recitation, kailangan talaga may source. Unlike kapag face-to-face, so, as long as masagot mo yung, although kailangan pa rin naman ng source ng kapag nagsasagot ka, pero mas may time ka siguro pag-isipan yung sagot mo kapag online, and then napapractice mo at yun nga, nai-improve mo yung writing skills mo. So, number 5 is you become more creative and resourceful kapag umaattend ka ng online class. Kasi hindi mo naman nakikita personally yung mga classmates mo, yung professors mo. Kailangan mong maghanap ng ibang way para makapag-communicate sa kanila effectively. Gaya sa amin, meron din kaming mga group projects. Kaya ang ginawa namin para makapag-communicate is nag-create kami ng Facebook groups, and then nag-share kami ng mga information through email. Creative in a way na kailangan mo kasing parang mag-stand out pa rin. Kasi hindi ka naman nakikita personally ng prof mo. So, sa dami yung classmates, sa dami mong kaklase, diba? Kailangan mong maging resourceful kasi hindi naman sa'yo spoon-feed yung information or yun. So, punta na tayo sa disadvantages. So, unang-unang disadvantage of course is the cost. So, mas mahal nga ba pag online class? Kung currently kasi ako nasa Metro Manila, so medyo mabilis yung internet kumpara kapag nasa probinsya ka. Masasabi ko na mas matipid kasi hindi ko kailangan mamasahe, hindi ko kailangan mag-commute para pumunta sa school. So, kailangan ko lang ng internet and then ng laptop or tablet, for example. Pero, costly pa rin siya sa iba kasi nga kailangan mo rin talaga mag-invest sa stable na internet connection. And then, yung gadget like laptop and cellphone or tablet. So, in terms naman ng social interaction, so based sa experience ko, hindi kapag online, hindi real time yung sagot kasi ng professor mo or yung classmate mo. So, kailangan mo pang antayin na sumagot sila. Kailangan mo pang antayin yung reply nila. Unlike kapag face-to-face, kapag may recitations, malalaman mo agad if mali yung sagot mo or kailangan ng professor mo ng clarifications. So, yun. Pero sabi ko nga, kahit online classes, gumagawa pa rin kami ng mga ways para makapag-communicate sa classmates namin kasi medyo mahirap i-survive kapag hindi ka talaga, lalo na pa kapag mga groupings. So, actually, like for example, meron kaming activity na group project siya. So, ang ginawa namin, karamihan sa mga kagrupo ko, karamihan kasi sa mga classmate namin ay nasa ibang bansa, lalo na yung mga kagrupo ko. So, ang ginawa namin, yun nga, nag-create kami ng group chat and then ng Facebook group. Facebook group. Para doon kami mag-uusap ko ano. And then, ang ginawa namin, parang usual groupings lang siya. Nag-assign kami kung sinong gagawa ng ganito, ganyan. And parang video production kasi siya. And then mag-i-collate lang yung mga pinasa ng bawat members. So yung ibang grupo naman ang ginawa nila
nag-video sila isa-isa and then tsaka inedit ng buo. So ayun, so yun lang siguro yung nakikita ko disadvantage, hindi kasi real time. So kasi yung sa amin sa graduate school na kasi siya, siguro kung matandahan ako, hindi mo naman kailangan ng i-develop pa yung social interaction skills mo, okay lang. Pero sa tingin ko kung mga elementary or high school hanggang college, medyo mas okay pa rin na merong face-to-face na interaction with your classmates and with your instructors. So yung next na disadvantage na nakita ko is yung distraction. Mas marami yung distraction kapag online classes kasi nasa bahay ka lang. So unlike kapag nasa school ka, mas may focus ka doon sa subject, mas may focus ka kasi in-explain sa'yo ng teacher mo yung lesson nyo. Unlike kapag online, so kapag nasa bahay ka, hindi mo bibiglang mag-cellphone, mag-Facebook, manood ng TV. Pero kapag nasa school ka, diba, kailangan nakatingin ka lang kay teacher. So, number 4 is yung mga readings and module. Kahit may mga readings or references, mahirap kasi magbasa sa cellphone ng maraming text. So, ang ginagawa ko, kailangan ko pa rin siyang i-print kasi hindi ko kaya magbasa sa cellphone ng maliliit na font, at parang mas convenient pa rin para sa akin na magbasa na naka-print. Hindi kasi siya masakit sa mata. So yung last na disadvantage niya is that nilagay ko siyang disadvantage din yung student-centered yung format kapag online education siya. Yun nga, yung sabi ko kanina, if mga elementary, high school, hanggang college, mas okay na face-to-face pa rin, or may halong face-to-face pa rin yung classes nila. Kasi mas makakapag-interact sila, mas makakapagtanong sila directly sa teacher nila. Pero kung graduate study naman na gaya sa amin, so meron pa rin mga barriers, pero mas magagawan mo na siya ng paraan. Pero sabi nga nila, change is the only constant. Kailangan din nating makasabay sa pagbabagong hatid ng teknolohiya. At syempre, kailangan nating maging ready sa tinatawag na new normal. Kung ang pagta-transition sa online classes ay makatutulong para maging ligtas ang mga estudyante sa anumang kapahamakan o anumang sakit, bakit hindi natin subukan ang ganitong estratehiya? So that's it for today. Sana meron po kayo natutunan. For more videos, please subscribe to my YouTube channel. Thank you for watching, and this is the G Diaries.